Marahay na aga, marahay na udto, marahay na banggi sa Indugobos. And welcome sa part 7 ng ating i-translate mo, Bicol Tagalog Translation. Heto na ang 20 commonly used Bicol words na nagsisimula sa letter G. Number 1, gabos. Gabos sa Tagalog, lahat. Lahat. Sa pangusap, marahay na aga sa Indugobos. Magandang umaga sa inyong lahat. Gabos. Gabos. Number 2, gabok. Gabok. Sa Tagalog, bulok. Bulok. Sa pangungusap, gabok na ang harigi kang harong. Gabok na ang harigi kang harong. Bulok na ang haligi ng bahay. Bulok na ang haligi ng bahay. Number 3, gadan. Gadan. Sa Tagalog, patay. Patay. Sa pangungusap, gadan na ang sa iyang kuko sa kamot. Gadan na ang sa iyang kuko sa kamot. Patay na ang kanyang kuko sa kamay. Patay na ang kanyang kuko sa kamay. Number 4, gakod. Gakod. Sa Tagalog, tali. Tali. Sa pangungusap, naputol ang gakod kang sa iyang idok. Naputol ang gakod kang sa iyang idok. Naputol ang tali ng kanyang aso. Naputol ang tali ng kanyang aso. Number 5, ganot. Ganot. Sa Tagalog, pawis. Pawis. Sa pangungusap, dai ka magpaalang ng ganot sa likod. Dai ka magpaalang ng ganot sa likod. Huwag kang magpatuyo ng pawis sa likod. Huwag kang magpatuyo ng pawis sa likod. Next, gapo. Gapo. Sa Tagalog, bato. Bato. Sa pangungusap, natumakan niya ang gapo. Natumakan niya ang gapo. Naapakan niya ang bato. Naapakan niya ang bato. Gapo. Gapo. Number 7, giraray. Giraray. Sa Tagalog, ulit. Sa pangusap, magdigdi ka giraray sa aga. Magdigdi ka giraray sa aga. Punta ka ulit dito bukas. Punta ka ulit dito bukas. Giraray. Giraray. Next, number 8, giro. Giro. Sa Tagalog, kiliti. Kiliti. Sa pangusap, aram ko kung sa inang girok mo sa hawak. Aram ko kung sa inang girok mo sa hawak. Alam ko kung saan ang kiliti mo sa katawan. Alam ko kung saan ang kiliti mo sa katawan. Girok. Girok. Number 9, gitil. Gitil. Sa Tagalog, landi. Landi. Sa pangungusap, abaan ang gitil kang aki na ini. Abaan ang gitil kang aki na ini. Ano ba namang landi ng batang ito? Ano ba namang landi ng batang ito? Gitil. Gitil. Next, number 10, gurano. Gurano. Sa Tagalog, magkano? Magkano. Sa pangungusap, gurano na baya ang kilo kang sili? Gurano na baya ang kilo kang sili? Magkano na ba ang kilo ng sili? Magkano na ba ang kilo ng sili? Gurano. Gurano. Next, number 11, gurot. Gurot. Sa Tagalog, hiwa. Hiwa. Sa pangungusap, perang gurot ang gigibong ko sa sira. Perang gurot ang
ang gigibuhon ko sa sira. Ilang hiwa ang gagawin ko sa isda. Ilang hiwa ang gagawin ko sa isda. Number 12, gira. Gira. Tagalog, bakas. Bakas. Sa pangungusap, nawalat ang gira kang sa iyang bitis sa baybay. Nawalat ang gira kang sa iyang bitis sa baybay. Naiwan ang bakas ng kanyang paa sa buhangin. Naiwan ang bakas ng kanyang paa sa buhangin. Number 13, gayud. Gayud. Sa Tagalog, siguro. Siguro. Sa pangungusap, di na gayud ako makakanta, basog pa ako. Di na gayud ako makakanta, basog pa ako. Hindi na siguro ako kakain kasi busog pa ako. Hindi na siguro ako kakain kasi busog pa ako. Gayud. Gayud. Next, gatol. Gatol. Sa Tagalog, kate. Kate. Sa pangungusap, linigan mong maray para mawala ang gatol. Linigan mong maray para mawala ang gatol. Linisin mong mabuti para mawala ang kate. Linisin mong mabuti para mawala ang kate. Number 15, gana. Gana. Tagalog, panalo. Panalo. Sa pangungusap, gana sinda sa basketball. Gana sinda sa basketball. Panalo sila sa basketball. Panalo sila sa basketball. Next, 16. Gibo. Gibo. Sa Tagalog, gawa or ginagawa. Sa pangungusap, anong gibo mo yan? Anong gibo mo yan? Anong ginagawa mo ngayon? Anong ginagawa mo ngayon? Gibo. Gibo. Number 17. Gisi. Gisi. Sa Tagalog, punit. Punit. Sa pangungusap, gisi ang manggas kang bado niya. Gisi ang manggas kang bado niya. Punit ang manggas ng damit niya. Punit ang manggas ng damit niya. Gisi. Gisi. 18. Gorang. Gorang. Sa Tagalog, matanda. Matanda. Sa pangungusap, gorang naan sa iyang mga magurang. Gorang naan sa iyang mga magurang. Matanda na ang kanyang mga magulang. Matanda na ang kanyang mga magulang. Gorang. Gorang. 19. Goramoy. Goramoy. Tagalog, galamay. Galamay. Sa pangusap, putulon mo na ang goramoy kang katang. Putulon mo na ang goramoy kang katang. Putulin mo na ang galamay ng alimango. Putulin mo na ang galamay ng alimango. Goramoy. Goramoy. Last but not the least, number 20. Gudol-gudol. Gudol-gudol. Sa Tagalog, lubak-lubak. Lubak-lubak. Sa pangusap, gudol-gudol ang karsada paduman sa sentro. Gudol-gudol ang karsada paduman sa sentro. Lubak-lubak ang kalsada papunta sa bayan. Lubak-lubak ang kalsada papunta sa bayan. Gudol-gudol. Gudol-gudol. That's it for today. Sana marami po kayong natutunan. Abangan niyo pa po ang mga susunod kong videos about Bicol Tagalog translation dito lang sa G Diaries. For more videos, please like and follow my Facebook page and don't forget to subscribe to my YouTube channel.